Kamamloy Koy. Sese. Sino'y palit mo akong yama na apoy. Sino pa daw pala yung aligo haraw sa sindikan pulong may sana ba? Nasigat hanag ko rin siguro humniso rin doon. Humniso ang inyong tinggi ko ba hoilauba parang pa rin nga si Hauresi ko. Hauresi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ